Ikaw, Ki. Ikaw. Ha? Ay, nagkala. Huwag ka nang mag-ano. Ha? Ha? Okay, bawi ako next time. May pa. Ha? Dapat lang. Bawi ako. Saan mo ba gusto pumunta? Ha? Doon sa may snow. Wow. No, doon sa mais daw. Wow, no? Ha? Uhaw daw. Wow daw. Ito. Gutom. Ay, si Galgal dira ha. May mga galgalero. Bisi! Ha, lami mo. Ang sa lami mo ka ice cream? Burn out man, burn out niya. Burn out. Igang kayo, lami kay kuwag bugnaw. Ikaw palit ka. Ako ra. kwarta. Ay, ikaw, palit na kuya. Labong din na, lantong. Ay, lantong na. Ha? Ha? Bawi na ko ha. Ha? Ha? Eh, nagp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 ag
Sala lagi. Oo. Kaya ano, ako na yung mukha eh. Yan, naglalaro ang mga bata. Ay, mali. Eh, ara. Okay. Kamusta? Nag-swimming kami guys. 1, 2, 3, go. Video ko ni mo ko? Video ni Kaka. Wait lang, kabuhan na mo. Side. 1, 2. Dua ba man? Isa. Ay, isa rin. Isa. Ko si Apit oy. Balik. Sa si Apit ay ko ni Apit. Saan naman kami si... Ngano man kami? Nagdodua man mi. Marco. Marco. Sama na Pitoy. Awa kay labot. Ala. Wag i-apel mo. Grabe kayo man. Ngano mo, Bet? lang ko, Bet. Advice lang ko. Sige. Ana. Kumusta mo Direpet? Ha? Okay lang. Ano man ka? No, di man ka managad. Ha? Nang load ko. Ha? Load man kakay. Ako, bananin mo Singapore. Usa no pag uban mo nga wa man kay passport. Next live na. Ha? Sa atin ako kay passport kay gipako Saan ni mo? passport Kaya ikaw, ano, ako man mo passport. paig passport, di ba? Ano saan niya gawa niya pag ibagyo. Wala di ako di mo ko passport nimo di ay. Oo, dapat ikaw. Second ka ng earth di Dapat mo. mo na ko to kay Ha? para mag-sign na. Magpicture, no? Dapat mo smile. Ako baling sa nga nawa kay passport. Oo, imong sa gani kay wag gani ko nimo kuai gani. Ako ba di mo ko passport mo. Second ka ng earth di mo. Ikaw gyud kay ikaw may kuya. Yeah, si B. Ako di mga apply na di ay. Ikaw. Ha? Dapat magpa-appointment ka. Nya inig appointment na nga adlaw ana ka mingon ako. Wow. Oh, para mapasaylo di ka palit di kog tubig. Ha? Kaming tanan. Ay, tanan day. Mali nga si BC. Ay ice cream na lang Ice cream. Ha, kamo duha ni BC. Pangitag ice cream ka. Ano yun ice cream ka? Ikaw man pangita kay ikaw may nisa. Diba tao? Sige lang kay mang kuan man kana. Manglakaw man ta, mga tuman ta og laing lugar sad nga kita naman tanan. Wa na mag-passport na ka. Ikaw ma. Alam niyo ba guys, kukuha sana ng passport si Japet ngayon. December. Ngayon sana yung ano niya, yung ano tawag yun? Yung schedule, yung appointment niya. Ngayon sana yung appointment niya, kaso binagyo, so wala na naman kaming kaso walang trabaho yung Cebu City ngayon. Lahat government and private. So, Paro na bro. Ano dinos to? Ano sa bote dinos? maligo ko dagat pet. O maligo. Ha? Pagkatapos na may maligo, nandito na yung ice cream ha. Oh, sikod ka na earth. Grabe sikod ka na earth mo. Dapat lang guys, dapat. Guys, nandito kami sa Alona Beach Resorts. Pinaka the Kaso- best na resort na beach. Maligo na The best na ano. Mali ka. Ha? Mali ka. Kaya masama ka maligo, maghugas ka maligo. Nari kasi nina. Ako pito maghukas kay way sa nina. Oh. Ikaw ligo na ka. Tayo. Tayo. Ikaw dito. Tayo. Tayo. Ayun
na. Di ako maliligo guys kasi magpapalipad sana ako ngayon kaso di na naiwan yung phone ko.